In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived of the Holy Ghost. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold, the handmaid of the Lord, be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech thee, O Lord, thy grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, made by his passion and cross, be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Let us pray for our Sovereign Pontiff, Pope Francis. Thou art Peter, and upon this rock I will build my church. Let us pray. O God, the Shepherd and Guide of all the faithful, look with favor on thy servant Francisco, whom thou hast been pleased to place as pastor over thy church. Grant him, we entreat thee, to help by word and example those over whom he rules, so that together with the flock entrusted to him, he may reach eternal life. Through Christ our Lord. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all who do not have recourse, especially the Masons, and all those recommended to thee. Amen. Saint Joseph, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Saint Athanasius, pray for us. Saint Pius X, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost. Amen. Magandang gawi po sa inyong lahat. Narito naman pong init ang ating programa sa TV Apollo.Punto Argumento na pinungunahan po ang Daily Catholic Apology International, Sir R.J. Sano. Samahan niyo po ako sa maikling oras, maikling panahon upang talakayin po natin ang mga bagay na may koneksyon po sa atin pong pananampalatayang Katolika. Live po tayo sa atin pong Facebook page, ang R.J. Horolan Sano II TV Apollo.Punto Argumento page. And sa hindi po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin, R.J. Horolan Sano II TV Apollo.Punto Argumento page, Kuya Apology TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin. Daily Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and the Barrio Kawayan Religious sa Forum. And pwede po kayo mag-send po dyan ng super stickers, super chats, and super thanks. And magpapasalamat po muna po ako sa mga kapatid po din mga Katoliko na always po tumutulong at sumusuporta sa programa po natin sa pamamagitan po nila Sir Noli Medalla and family, Sir and Mrs. Ronald Descalier and family, Sir Romeo Inodio and family, Sir Robert Avila and family, Sir Michael Roger Uy and family, Sir Enrique Blat and family, Sir Denso Sibilias and family, Sir Topic Galimit and family, Ma'am Berdan Lapera and family, Sir Jonard Ali and family, Sir Raymond Soles and family, Sir Jeremy Lan and family, Sir Ray and Ma'am Sheng Hernani and family, Sir Jocelyn Salaman and family, Sir Joe Belasi and family, Cap Jun Bungabong and family,
family, Sir Jopet Scan Amorte and family, Sir Rosiliaca and family, Ma'am Carmencita Abilin and family, Sir King Baez and family, and also kay Sir Rizal Limin and family. And sa lahat po ng mga Katoliko na kung saan tumutulong po sa programa po ito na hindi po napapabanggit sa mga pangalan po nila, maraming salamat po. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo. Bakit po? Kasi wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers na nandyan po sa mga screen, sa tumatakbong information. And pwede nyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance. Sir Apolinar Tangkay, yes sir, good evening po. Sir Algabri Miguel, good evening po sa inyo. Sir Eugen Amoroso Jr., yes sir, good evening po from Island of Camiguin. Sir Anton Palmasapa Jr., yes sir, good evening po sa inyo at sa buong pamilya po ninyo. And by this coming March po, meron po tayong gagawin na gathering sa Digos City. So sa mga malapit po na sa Digos City, particularly sa Davao del Sur, sa nakikinig at nanonood po sa programa po natin, yon, imbitado po kayo. And libre po yan, wala po yung tinatawag na bayad kasi gusto ko pong i-establish yung chapter ng Davao del Sur. So yan po mga sir at saka mga ma'am. And possible this first week of February, baka mag-ano po tayo, magkakantak po tayo ng LCA Pre-Membership Seminar, first batch po natin sa 2025. Okay, Sir Abi Pimentel Laplap, good evening po sa inyo, sir, at sa buong pamilya po ninyo. Okay, sige, proceed po tayo sa topic natin. Pananampalatayang Katoliko lamang ang kay Kristo, wala nang iba. Yan. Ito po, itong topic po natin ngayon ay masakit po ito sa tenga ng ating mga kaibigang mga sulpot. Bakit po? Kasi pananampalatayang Katoliko lamang yung kay Kristo Ang iba po dyan, hindi na po. Bakit po natin sinabi na pananampalatayang Katoliko lamang yung iglesyang tatag ng Panginoong Jesucristo or ang kay Kristo? Bakit po? Kasi yan po yung totoo Ano po yung basis po natin? Siyempre yung Biblia at yung tinatawag na kasaysayan. Sir Ray Tamino, Sir Ray, Sir Randy Hibrio, good evening po sa mga sir. Okay, so ano po yung basis po natin mga sir? Sa banal po kasi ng kasulatan, maniwala man sila o sa hindi, alam po natin na si Kristo nagtatagpo ng kanyang iglesia. At ang iglesia pong ito, binigyan po niya ng tinatawag na pananampalataya. At ang pananampalatayang ito po yung gusto ng ating Panginoong Jesucristo na ituro sa lahat ng mga bansa sa buong mundo. Bakit po? Kasi yung always ko pong kinukod po dito, yung 1 Timothy chapter 2, verse 4 to 5, sabi ni St. Paul, na kalooban ng Panginoong Diyos na ang lahat ng tao ay maligtas at makasusumpong sa katotohanan. So kaya nga po, itong iglesia pong ito, ang buhay po niya ay yung pananampalataya na iniwan ng Panginoong Jesucristo dito sa kanyang iglesia. Wala pong ibang iglesyang iniwanan ng pananampalataya ng ating Panginoon. So maliban lamang po sa iisang iglesyang kanya pong itinatag. Bakit po? Kasi mga sir at saka mga ma'am, according to St. Paul, ito po yung katawan ng ating Panginoong Jesucristo. Siya po yung ulo, ito po yung kanyang katawan, at siya po mismo yung tagapagligtas sa katawan na ito. So kaya nga, wala pong ibang iglesia. Iisa lang po yung iglesyang itinatag ng Panginoon. And at the same time, iisa lang po yung iglesia na kung saan dyan po niya inilagay yung pananampalataya at kahit na sino yung tatanggap sa pananampalatayang ito, makasusumpong din po ng tinatawag na kaligtasan. Bakit sabi ng Panginoon? St. John chapter 10 verse 9, ang papasok sa akin ay maliligtas. Then pagkatapos sabi ng Panginoong Jesucristo, St. John chapter 15 verse 5 to 6, sabi po niya, kapag kung wala ako, wala kayong magagawa. Diba? Ang hindi mananatili sa akin, magagaya sa isang sanga, puputulin at itatapon at mga susunog. So ibig sabihin, importante po na papasok po tayo sa iglesia pong ito. Bakit po? Kasi yan po yung kalooban ng ating Panginoong Jesucristo. Kung tayo po'y totoong Kristiyano, kung tayo po'y nagpo-profess sa pananampalataya po natin patungkol sa Panginoong Jesucristo, dapat, mga sir at saka mga ma'am, tanggapin po natin. Dapat umanib po tayo sa iglesia po kanyang tatag, ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Sir Juanito Javier, sir, good evening po. Okay, so ngayon, sabi nila, wala naman po tayong mabasa na pinangalanan po ng Panginoong Jesucristo ang kanyang iglesia. Totoo po yun. Hindi po pinangalanan ng Panginoong Jesucristo ang kanyang iglesia. Bakit po? Kasi alam po niya
na sa darating na panahon, marami po mga squatters ng pananampalataya ang magsisipa rito. Or ang magsisiparating. Mabasa po natin yan eh. St. Matthew chapter 24 verse 24 to 25. Diba? So, alam ng Panginoon na darating ang panahon na maraming mga bulaang mga tagapangaral na ang gagawin po nila, ituturo po nila ang salita daw po ng Panginoong Jesucristo, dadalhin po nila yung pangalan ng ating Panginoong Jesucristo at sabi ng Panginoon, marami ang malilinlang. So kaya nga po, hindi po niya pinangalanan yung kanyang iglesia pero makikita po natin yung nature ng iglesia pong ito. Sir Chad Reyes, good evening po. Makikita po natin yung nature ng iglesia po ito. Bakit po? Kasi ang nature ng iglesia pong ito, nature po ito ng Panginoong Jesucristo. Ano po yung nature ng Panginoong Jesucristo? Mga sir, mga ma'am, kalooban po niya na maging isa po tayo sa Kanya. Kagaya po ng gusto po niya sa kanyang kagaya po na gusto o kalooban ng Ama na sila at ang Panginoong Jesucristo, ang Ama at ang Panginoong Jesucristo ay iisa. Basahin po natin mga sir 17:21 ng San Juan. Sabi ng Panginoong Jesucristo, ito po yung nakasulat. Idadalangin ko sa iyo, Ama, na silang lahat ay maging isa gaya natin. Kung paanong ikaw ay nasa akin at ako'y nasa iyo, naway sila man ay sumaatin para maniwala ang mga tao sa mundo na ikaw ang nagsugo sa akin. So, kalooban ng Panginoong Jesucristo na itong tinatawag na iglesia po ito ay dapat maging isa. Kagaya ng Panginoong Jesucristo at ng Ama ay iisa. Kaya nga po, isa lang pong iglesia ang tatag ng Panginoon. Sabi niya, I will build my church. Then pagkatapos, iisa lang po yung katawan. At yung sinabi ng Panginoong Jesucristo, I will build my church. Never po yung sinabi, I will build my churches. Diba? Sir King Baez, sir, good evening, sir. Ma'am Elsa Yangson, good evening po sa inyo. So, yan po yung sinabi ng Panginoong Jesucristo, I will build my church. Hindi po niya sinabi, I will build my churches. At itong isang church na ito, sabi po niya, ipagdadasal po niya na maging isa po tayo, kagaya po niya at ng Ama ay iisa. So meron pong tinatawag na unity. Meron pong kaisahan sa Hebrew word na ikad, ibig sabihin kaisahan, unity. Yun. So, ang simbahang Katolika, meron po siya tinatawag na unity of faith. Number 1 po yan. So kaya nga po, kung ano po yung ipoprofess po natin sa Pilipinas, ayan po yung ipoprofess doon sa Roma, doon sa Amerika, doon sa Europa, doon sa Inglaterra, doon sa lahat ng mga bansa sa buong mundo. Kung ano po yung profession of faith po natin dito, same profession of faith po yung pinoprofess po natin, mga sir at saka mga ma'am, pinoprofess po ng buong Katoliko sa buong sanlibutan. Yan po mga sir. So meron po tayong kaisahan sa pananampalataya. Hindi po tayo iba ng pananampalataya. Dito sa Pilipinas, iba din po sa pananampalataya nandoon sa Roma o sa Amerika o yon. Hindi po. Same lang po tayo ng pananampalataya. Number 1 unity of faith. Number 2, unity by virtue of succession. Bakit po? Kasi itong presenting iglesia po ito, kaisa po ito sa unang iglesia na itinatag ng Panginoong Jesucristo noong 1st century. Noong unang siglo, iisa lang po. Hindi po tinatawag na marami. So kaya nga, pinagmamalaki po natin always na itong iglesia pong ito. Hindi po tayo kagaya sa iba-ibang mga sekta na yung mga iglesia po nila ay talagang nakakatawa. Bakit po? Kasi invento lang po Nag-exist lang po siya noong 15th century, 16th century. So ibig sabihin, yung faith po nila, hindi na po doon makonect. Hindi na po makonect doon sa 1st century Christians. Yan po. So yan po yung pinakauna, kaisahan po sa pananampalataya. Meron po tayong unity of faith. Sabi ng St. Paul, 1 Corinthians chapter 12, verse 12. Sabi ni San Pablo, kahit tayo'y marami, pero iisa po tayo, iisang katawan tayo na ating Panginoong Heso Kristo. Yan. Yan po mga sir. So yan po yung pinakauna. Number 2, mamaya magbabasa po ako sa mga comments po ninyo mga sir ha. Number 2, syempre, pag sinasabi po natin na nature ng iglesia po ito ay nature ng Panginoong Kristo, syempre, ang Kristo ay banal,
So ang iglesia po ito dapat banal din po. Banal in the sense na siya po yung nagbibigay ng kabanalan. Bakit po? Kasi again, nilagyan po niya ito ng grasya. Ito po yung reservoir of grace of graces. So lahat ng grasya sa kanang kamatay ng ating Panginoong Jesucristo, dito po inilagay sa iglesia pong ito. And itong iglesia pong ito, meron po siyang mga tubo ng kaligtasan at yan yung tinatawag po natin ng mga sakramento. So yung kamatayan ng Panginoong Jesucristo, yung dugo po niya dito inilagay sa kanyang iglesia. At itong iglesia po niya, meron pong tubo ng kaligtasan, yan po yung mga sakramento para po tayo ay makatanggap ng tinatawag na kaligtasan. So kaya nga, number 1, meron pong tinatawag na holiness. Ang holiness, di ba, maraming mga tinatawag na mga yung mga makasalanan ng mga Katoliko. Yan po yung always pambibinta ng ating mga kaibigang mga hindi Katoliko No, yan po yung always sa pambibintang po sa atin. So tanong, nakaka-apekto po ba yan sa iglesia na banal? Na meron po mga membro po tayong membro pong Iglesia Katolika na makasalanan? Hindi po. Bakit po? Kasi nang tinawag ng Panginoong Jesucristo ang mga apostol at naghudas si Judas, hindi po naging Judas lahat ang iglesyang tatag ng Panginoon kahit na may naghudas isa. Same po sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, particularly dito sa Pilipinas, 90% halos lahat Katoliko. Sasabihin na, marami na po mga masama. Ito na nyo po sa majority po ba? Na meron maraming mga masasama na mga Katoliko, majority po ba tayo sa Pilipinas? Hindi. Ilang porsyento lang po yung tinatawag na ilang porsyento lang po yung tinatawag na yung mga makasalanan. Hindi po lahat. Kumbaga, meron po nagkasala sa batas. Hindi po lahat. Majority pa rin po. Majority pa rin po. Yung mga Katoliko na nagsusumika po na sundin yung kalooban ng Panginoong Jesucristo at mamuhay sa grasya nasa loob ng Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana. Yung mga nasa labas, at lang kaawa-awa po yun. Except siguro yung sa mga ignorant at mga inosente, hindi po nila alam na meron pong iglesyang tatag ng Panginoong Jesucristo. Pero, yung mga alam po nila na nandyan po yung Iglesia Katolika, Apostolika Romana, then pagkatapos hindi po sila aanib po nito, ay talagang madidisgrasya po yung mga kaluluwa po nila. Yan po. Number 3, Catholicity. Bakit po? Kasi kalooban ng Panginoong Jesucristo na lahat po dapat ipalaganap ang kanyang magandang balita sa buong mundo. Hindi lang po sa buong mundo, sa lahat ng panahon. Kasi sabi niya, ako'y sumasa inyo palagi hanggang sa katapusan ng mundo. So, ibig sabihin, hindi lang po kalooban ng Panginoong Jesucristo na itong iglesia po ito, Catholic in place, dapat Catholic in time din po. So, from the time of the foundation, from the 33 AD, until now, itong iglesia po ito existido sa lahat po ng panahon. Sa lahat po ng panahon. Existed po ito. Hindi po pwede na mawawala itong iglesia po ito sa 2nd century, 3rd century, pagkatapos babalik lang pagdating na 1914. Ay, hindi po. Hindi po. Maging sinungaling ang Panginoong Jesucristo po dyan. Kung ganyan po yung pag-iisip at pagkakaintindi po natin ayon sa nakasulat sa banal na kasulatan. Hindi po sinungaling ang banal na kasulatan Ang banal na kasulatan nagsasabi, sabi ng Panginoong Jesucristo, et forte infernon prevalebot adversus iam. Even the gates of hell shall not prevail against it. Hindi ito mamamatay ang iglesia ito. Then number 2, itong iglesia po ito lalaganap sa buong mundo na mag-uumpisa sa Jerusalem. Hindi po mag-uumpisa sa Pilipinas. Hindi po mag-uumpisa sa Amerika. Pag may magpapaniwala po sa inyo na sila po'y totoong iglesia pagkatapos nag-umpisa lang sa Pilipinas o sa Amerika, ay bugos po yan. Fake po yan. Fake. So, meron po siyang Catholic in a place and Catholic in time. Yan. Apostolicity, o kaya nga meron po tinatawag na succession. Bakit po? Kasi sabi ni San Pablo mismo na isinugo ng Panginoong Jesucristo na hindi po natin matatanggap ang pananampalataya kung wala pong magtuturo. At hindi po wala pong magtuturo kung wala pong ipinapadalang magtuturo. Ngayon, sino po yung ipinapadala? Si Manalo? Hindi po. Si Ellen G. White? Hindi rin po. Si Charles Taze Russell na founder ng Saksi ni Jehovah? Hindi din po. Hindi po. Hindi po. Sino po mga sinugo po na makita po natin ngayon? Ayan po yung may connection doon sa mga apostol. Ayan po yung mga santo papa natin, mga obispo natin.
And also sa lahat po ng sa lahat po ng mga pari na nasa loob ng Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana. The rest of that ay mga peke na po yun. Bugos na po yan. So meron pong apostolicity. Then panglima, bakit na sinasabing Romano Katoliko? Rasa po ba yan? Roman? Hindi po. Ang term na Roman Catholic, isa po siyang ecclesiastical term that refers to the church na hindi po tinanggap sa Jerusalem at nakarating ito sa Roma. At nang dahil sa Roma, lumaganap ang pananampalataya, ayun, nakarating dito sa Pilipinas. Yan po. Okay. Sige. Break po muna po tayo mga sir ha. Break po muna po tayo before po tayo magbabasa sa inyo pong tinatawag na mga comments po dito. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance. Okay, so patuloy po natin itong programa po natin, mga sir at saka mga ma'am. Okay, actually, talagang sinadya ko po yung gagawa po tayo parang, ano ba yun, yung teaser. Bakit po? Kasi hindi na po natin kaya na magsalita po tayo ng tuloy-tuloy kumbaga. Okay, Sir RJ Seno, good evening. According to ni Warren Velasquez, nga una na daw ang Orthodox kaysa Roman Catholic according sa world history. Ay hindi po niya binasa ng tama yung sinasabing world history niya. Hindi po niya binasa ng tama. Yes, in terms of tinatawag na historical background concerning sa establishment ng mga patriarchate, may mas nauna yung Eastern churches. Bakit po? Kasi yan po yung unang nadaanan ni San Pedro Pero same Saint Peter, yung nagtatag ng tinatawag na patriarchate ng Roma, same Saint Peter po yun, nagtatag din po doon sa tinatawag na Eastern part ng sa Eastern churches. Same po. So ibig sabihin, kung sasabihin po mas nauna sa makatuwid po diyan ay hindi po na binabasa ng tama yung kasaysayan. Again po yung nagtatag, yung unang naratingan po nila, for example, Antioquia, Eastern po yan O Antioquia, sino po natatag sa patriarchate po dyan? Si St. Peter. Mas nauna po kasi late na po nakarating sa Roma, si St. Peter. So, syempre, in terms of tinatawag na historical background concerning sa patriarchate or sa dioceses, late po yung Roma. Pero in terms of faith, same faith po yung tinatawag na nasa Eastern churches at saka yung sa Roman Church. Bakit po? Kasi same person po yung nagtatag ng mga patriarchate po doon. Yan po, Sir Sandy. Sir Cristiano Mabina, good evening po. Sir Amber Castro, good evening. Sir Arthur Villanueva, good evening po sa inyo, sir. At sa inyo pong pamilya. Sir Mr. Junior Duyag, wala nang iba kung kinsa katon nagadawat sa timaan siyang agtang og sa iyang katuong kamot. Mahiagom sa impyerno nga kalayo. Biblia na. Ganun po ba? Hindi po yan pagsa-sign of the cross Kasi yung sinasabi po dyan sa Revelation, tatatakan yung lalagyan ng tatak yung right hand. Hindi po sinabi na gagamitin yung right hand para magtatak. Hindi po. Basahin niyo po ng tama, Mr. Junior Duyag, kasi nilinin lang kayo ng ministro ninyo Sir MJ Manpinsahan, yes sir, good evening po. Sir Norman Estrada, yes sir, good evening. Sir Ray and Ma'am Shen, good evening, and amping mo always po sir Ma'am Maria Lucia Elioran, good evening po. Sir Andy Coteo, good evening sir. Good evening po sa inyo, and Viva Cristo Rey. Okay, sige, proceed po tayo. Meron po bang meron pa bang nag-comment?
Sir Jesse Miranda, yes sir, good evening po. Thanks Sir RJ, napakaliwanag talaga kapag ikaw ay magturo ng katotohanan. Sa Iglesia Katolika po yan Sir Jesse. At ang Panginoong Diyos po yung pasalamatan po natin. Sir Yoli Calabroso, yes sir, good evening po sa inyo. At sa inyo pong tinatawag na pamilya. Okay, so yon. And huwag niyo pong kalimutan mga sir, mga mama, i-follow po ninyo, i-share po ninyo yung page po natin. Itong program po natin para at least yung target po natin na makuha po natin yung 50,000 followers this 2 months siguro possible or 3 months ba. Sana makarating po tayo diyan. Kasi nahihiya na po tayo doon sa ano natin mga benefactor po natin hindi man ako humingi sa kanila pero nahihiya po tayo lalo na po yung talagang sub-sub na po At yun. Sana po. Si Sir Tobit Osano, sir, good evening po sa inyo. Tama po yan, ang pangalang Katoliko ay universal pangkalahatan or buong mundo. Actually, Sir Ining Likot, hindi lang po yung meaning po ng yung theological meaning ng word Catholic, hindi lang po refer doon sa Catholic in place or universality in place. No. Hindi lang po. Isa po yan sa mga meanings po niya. Number 2 meaning po niya, dapat universal po siya in terms of time. Kasi meron po nag-aangkin po ngayon, for example, Seventh-day Adventist, inaangkin din po nila na they are Catholic. Baptist, inaangkin din po nila na they are Catholic. Lutheran churches, inaangkin din po nila na they are Catholic. So, bakit po? Kasi Catholic in place po sila. Lahat po ng mga bansa sa buong mundo, nandyan po sila Pero bakit hindi po sila matatawag na totoong Katoliko? Bakit po? Kasi bagsak po sila in terms of Catholicity of time. Bakit po? Kasi putol na po sila 15th century. So, ibig ko pong sabihin, dapat from the time of the foundation, 33 AD, until now, dapat existed po siya. Catholic in time po siya. So, pag merong mag-aangkin na they are Catholic, din pagkatapos wala po sila, 14th century pababa, patungo doon sa Panginoong Jesucristo, ay talagang bugus po yan. Fake po yan, Sir Eni. Sir Andre Tijano from Matandag City, yes sir, good evening po sa inyo at sa buong pamilya po ninyo. Buong pamilya po ninyo. Actually, binabudget po natin yung time po natin sa ngayon kasi hindi pa po ako nakaipon. Sige lang, no problem. So good evening po sa 54 viewers po natin. Good evening po sa inyo. Thank you po sa panonood po ninyo sa programa po natin. At huwag niyo po sanang kalimutan mga sir, mga ma'am, na i-share po ninyo yung program natin and at the same time, i-click follow po yung And meron po tayong meron po tayong subscription po na nandiyan. Pwede po kayo mag-subscribe kasi from now on, magagawa po tayo ng mga particular mga videos na for the members lang po. Yan po. Okay. Sino pa? Sir Pastor Taala, maayong gabi bro. Yes po, Sir Pastor, good evening po. Sir Petros Pablo, good evening. Sir Argela Pinig, yes sir, good evening po sa inyo at sa buong pamilya po niya. Mr. Warren Velasquez, good evening po sa inyo. Yan po. So kung titingnan po natin yung history po kasi niya, kung titingnan po natin yung first century Christians, talagang from Jerusalem pumunta ng Antioquia. Yung sa Alexandria, hindi po personally si Saint Peter pero natatagpo doon. Bakit po? Kasi malayo na po kasi kung babalik pa siya So ang nangyari, isinugo po niya si Saint Mark to establish the Patriarchate of Alexandria. Doon sa Alexandria, Egypt. Then dito sa kabila, Antioquia, then pagkatapos itong Roma. So itong tatlong patriarchate ito po yung mga known patriarchates for the first 300 years. At yung mga Christian scholars, hindi po nila madi-deny po ito. Na itong tatlong malalaking patriarchate na ito, pinangangasiwaan po ito ng mga pari at mga obispo. And for the first 1,000 years, hindi po dalawang Katoliko ang nandyan. Iisang Katoliko, iisa lang pong Orthodox Church. Pag sinasabing Orthodox po kasi, genuine. Naging dalawa lang po siya pagdating ng 1054. Meron na pong Eastern Orthodox Church at saka meron pong tinatawag na Western Orthodox Church. Sir Oliver Balyares, sir, good evening. Yes, Sir Cesar Gia, good evening po. Sir Romeo Hayumpa from Agusan del Sur, good evening po. Maraming salamat po. Sir Joel Tagbar, good evening po, sir. So, yun po. So, dalawa. So, sa ngayon na panahon, meron pong dalawang Orthodox churches. Number 1, Eastern Orthodox churches. Then, pagkatapos, itong Western Orthodox Church.
So itong Eastern Orthodox, yan po yung sa Grisya, yan, mga Eastern churches po yan siya. Then dito sa kabila, itong Western, yan po yung Romano-Katolikong Iglesia. So kaya nga po, kung magkukode po ng history, tingnan po natin kung anong, yung word ng Orthodox po niya, saan po yung refer. Kaya sa ngayon po kasi, iisa lang po, dalawa na po ngayon, yung tinatawag na term na gumagamit ng Orthodox or genuine. At hindi po din po natin ma-deny na ang Eastern churches, meron din po silang apostolic succession. Pero ang problema, they are schismatics eh. Hindi po nila tinatanggap ang dogma ng Iglesia Katolika Apostolika Romana concerning sa primacy of St. Peter. Yan po yung problema po nila. Sir Jomar Garza, sir, good evening po sa inyo at sa buong pamilya po ninyo, sir. And all, thank you po always sa tutulong niyo sa program po natin. Yan po, mga sir. So kaya nga, kung magbabasa po tayo ng kasaysayan, wag lang po na babasahin po natin na yung mga bagay na gusto lang natin. Basahin po natin yung whole context or whole information para malaman po natin na itong katotohanan na dinadala po natin, talagang totoo ba o hindi ba totoo. Yan po. Kasi ang dami-dami po nagbabasa. For example, si Mr. Bacalares, binabasa po niya yung world history na isanulat ni Dr. Sonia Saide. Binasa po niya na mas nauna daw po yung Orthodox churches pero hindi po niya binasa lahat. Parang cherry picking lang po yung ginagawa po niya. Hindi po niya binasa po lahat ang whole information na isinulat ni Dr. Sonia F. Saide. Di ba? Dapat basahin lahat para makita kung ano po yung totoo. Kasi kung hindi po yung babasahin lahat, mabubuko po kayo sa kasinungalingan po ninyo eh. Talagang mabubuko po kayo sa kasinungalingan po ninyo. Kung hindi po nyo babasahin po lahat. Sir Paul Doro, yes sir, good evening po from Mandawi City. And happy celebration po, Anyo Domini. Good evening po sir. Yan po mga sir. So hindi po pwede na magko-quote po tayo ng mga teaching ng Iglesia Katolika, puputulin po natin para magiging mali ang Iglesia Katolika at magiging tama po tayo. Hindi. Kung talagang totoo, na nagsasabi kayo ng totoo, dapat isabi ninyo yung whole context or information sa kinu-quote ninyong tinatawag na mga dokumento. Sir Jojo Galistia from Manila, good evening po sa inyo sir at sa buong pamilya po ninyo. Yan po. For example, ano pa po yung mga pinuputol po nila na mga turo ng Iglesia Katolika Apostolika Romana? Yung tinatawag na concerning sa sign of the cross. Pinuputol po yun nila eh. Para sasabihin ng Iglesia Katolika Apostolika Romana ay siyang diablo. Talaga itong mga taong ito. Pero hindi po nila matatalo. Hindi po nila pwedeng maaapakan yung katotohanan. Kasi kahit naapakan po nila, kahit magtutulong-tulong po sila pag-apak sa katotohanan, lalabas at lalabas po yung katotohanan. Yan po yung tandaan po ninyo, mga kaibigan po nating nasa ibang mga sekta. Kahit kailang beses po kayong pupunin yung aatakihin ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana at magmumukhang tama kayo, yun, darating ang panahon, lalabas at lalabas po yung katotohanan. Sir Alangelo, yes, sir, good evening po. Sir Loloy Bumaya, good evening po. Mga sir, next week na ta sir ha. Sa ngayon po kasi nag-ano po yung ano natin yung mga files po natin nagloko po kasi yun. So hindi ko po ma-retrieve yung mga files natin for the lecture kumbaga. Yan po, Sir Amandoron at Tiopanes, good evening po sa inyo sir at sa inyo pong pamilya. Good evening po sa 64 viewers po natin. Maraming salamat po sa pagsubaybay po ninyo sa program natin. Yan po. So, yan po mga sir. So, hindi po pwede na magbabasa lang po tayo ng aklat pagkatapos ang babasahin lang po natin yung gusto po nating basahin. It is a fallacy of suppressing the facts. Bakit po? Kasi kung talagang totoo po kayo, isabi niyo yung katotohanan. Huwag yung pinipili lang ninyo kung ano po yung magustuhan po niyong basahin. Sana may pumasok na ibang sekta para mas maganda. Kaya nga po, Sir Andy Cotejo Pero until na, wala pa pong pumapasok. Sir Royal Tixon, good evening po sa inyo, sir. At sa buong pamilya po ninyo. Siguro baka mag-i-invite po tayo sa next mga segments po natin. Mag-i-invite po tayo ng mga ibang mga sekta to have a healthy conversation or healthy discussion concerning faith. Pag meron pong kakasa, kumbaga, ang gagawin po natin dito, dapat, kung meron po tayong tinatawag na rules, sundin lang. Wag lang tinatawag na babalahurain yung rules na i-implement po natin.
Sir Roger Calompiano, yes sir, good evening po sa inyo from Palalag, Northern Samar, good evening sir. Sir Edgar Agay, good evening po sir. At sa buong pamilya po ninyo. Huwag niyo po kalimutan i-share po ninyo at i-follow po ninyo yung page po natin kasi malaking tulong po yan sa darating po na panahon mga sir itong ginagawa ninyo. And sa gusto po tumulong, pwede po niyong ipadalang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng account numbers niyo po sa mga screenshots, tumatakbong information, and pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung padala po niyo. Maraming salamat po in advance. Sir Rex Molina, yes sir, good evening po. Salamat, marami akong natututunan sa programa mo. Sa Panginoong Diyos po yan sir at sa Iglesia Katolika. At sila po yung pasalamatan po. Ginamit lang po tayo para magturo ng tinatawag ng katotohanan po, Sir Rex. Sir Royal Tixon, pumasok na kayo para bibo at additional na kaalaman na makukuha natin kaya gani, Sir Royal. Totoo po yun. So, itong pananampalataya po natin, hindi po ito na-establish lang ng mga Amerikano, hindi po. Sir Emilio Villavilas, good evening, sir. Sir Ma'am Jovi Alescu, good evening po. Sir, yung verse, the Lord is my shepherd, there is nothing I shall want, yun ang nakatatak sa isip ko. Pero my car na my verse, the Lord is my shepherd, I shall not want. Parang may mali. Nothing I shall want, I shall not want. Parang may mali, posible. Titinan ko po. Kasi iba-iba po kasi yung presentation ng translation po, Ma'am Jovi. Itanong po natin kung ano po yung ginamit po nila ano po yung ginamit nila na tinatawag na translation. Okay, Sir Ipanal, yes sir, good evening po sa inyo. Kinibang atong kalendaryo anong dili man parehas ang ihap. Salamat daan. Unsay pasabot ninyo kanyang Gregorian calendar? Depende po kasi yan sir eh. For example, meron pong tinatawag ng mga leap years. Kung hindi ako nagkakamali, after 3 years, talagang mag-iiba po yan. Kasi yung February, madadagdagan po yan ng isang araw. Instead of 365 days na yung 1 year, magiging 366 na po yan. Yan po yung tinatawag ng mga leap years. Pero hindi po ko expert po niyan, sir, ha? In terms of calendar. Yun. Pero I will try my best to answer your question. Sir Norman Namukat from Agora, Cagayan de Oro, good evening, sir. Sir Andy, Happy New Year, sir. Og sa imong tibok meron likewise, Sir Andy. Og sa imong pamilya po, happy celebration ng Anyo Domini. Good evening po. Yan po. So, ang dami-dami po kasi mga bagay na tinatawag na ang dami-dami po kasi mga bagay ang turo ng Iglesia Katolika na most of the Catholic faithful hindi po natin alam eh. And syempre itong mga Katoliko ang gusto lang po nila magsasamba lang. Wala po silang intention to kanabitang mahimo sila or magiging Bible scholar po sila. Kasi ang mga ordinaryong Katoliko, ang gusto lang po nila magsamba sa Panginoong Diyos. Pero ang problema, sa ngayon na panahon, hindi na po yan pwede. Bakit po? Kasi marami na po mga mangingilad eh. Marami na po mga scammer na nasa paligid po natin na yun, nagpipreach gamit yung banal na kasulatan. Then pagkatapos, ayun, binabalahura po nila yung katotohanan. So kaya nga, dapat itong mga Katoliko, o tayong mga Katoliko na nasa isip lang po natin magsamba, dapat tinatawag na magsuri din po tayo sa pananampalataya po natin. Bakit po? Kasi yan po yung obligasyon po natin to know our faith. And at the same time, let us defend. Magsama-sama po tayong ipagtanggol po yung pananampalataya po natin. Okay, sa SDA na ingon siya nga sulpot daw ang Roman Catholic. Chismis po yan eh. Paano magiging sulpot na Kristo po yung nagtatag? So, ibig sabihin, parang dinedegrade po niya ang Panginoong Jesucristo kung sasabihin po niya ng Iglesia Katolika Apostolika Romana ay sulpot. Parang dinedegrade po niya or parang minamaliit po niya ang Panginoong Jesucristo. Kasi sinasabi po niya na ang Iglesia Katolika Apostolika Romana sulpot yan. So, ang ginagawa niya, iniinsulto po niya yung founder. Hindi po. Kasi ang creator po kasi yung responsable nagpa-exist sa iglesia ito. Yung SDA po kasi, yan po yung sulpot. Bakit po? Kasi hindi naman isinugo si Hindi naman isinugo si Ellen G. White to establish a sect eh. Hindi. Yung 70 Adventist po kasi, resulta po yan sa meeting nila eh. Doon sa Battle Creek, Michigan. I think May 1863. So, ibig sabihin po dyan, hindi po yung kalooban ng Panginoong Diyos na itatag yung 70 Adventist. Kalooban po yun ng mga Amerikano. So kung diyan po tayo papasok or aanib sa Seventh-day Adventist or Iglesia Adventista del Séptimo Día,
Ang mangyayari po dyan, instead of sinusunod po natin ang kalooban ng Panginoong Diyos, ay sinusunod po natin yung kalooban ng mga Amerikano. Yes, sir, Ray. Yan po yung sagot ko po, sir. Meron po tinatawag na mga leap years po, sir. Kaya nga po, yung yung isinilang sa leap year, yung for example, February 29, pagka next year, wala February 29. So, wala silang birthday. Sige, Jag Labot, Orthodox Church and Roman Catholic Church kay sa world history daw, ingon ni Warren Velasquez na una daw ang Orthodox unyang ilang sekta, sir, na mabasa sa world history. Actually, alam ko po yung binabasihan po nila eh. Meron pong tinatawag na 5th, 6th, and 7th edition yung sa world history ni isinulat ni Dr. Sonia Saide. Nang binasa ko po yan, natatawa po ako kay Mr. Bacalaris. Ang pinakauna, sa pagkakaalam ko, ang pinakauna nagbasa po niyan sa mga Bisaya na mga depensor ng Iglesia Adventista, si Mr. Bacalares. Nang binasa ko po ito, talagang natatawa ako kay Mr. Bacalares at naaawa ako doon sa mga tao na kung saan naniniwala kay Mr. Bacalares. Bakit? Kasi hindi nagsasabi ng totoo eh, sinungaling eh. Sir RJ, walang pumasok na ibang sekta, busy siguro sa inventory na sa kanilang members sa 2025. Kaya gano'n sa Rita Bino eh. Ang pulong sa Diyos, Mikael Labs, tibo kalibutan, wa mag-ingon kutobra sa Roma, kay moingon kag walay apil sa Amerikano. Sino sabi sa inyo na hindi kasali yung Amerika? Kaya nga po, meron po mga Espanyol na kapunta doon sa Amerika eh, to preach the gospel of Christ. Pero ang question po dyan, sino ang nagturo? Bakit? Kasi Romans chapter 10, verse 14 to 15, hindi po matatanggap po yung pananampalataya kung wala po magtuturo. At kung wala po magtuturo, kung wala pong ipinapadala magtuturo, wala po tayong pananampalataya. Yung question po dyan, sino po nagpadala kay Ellen G. White at sa mga Amerikano na magturo sila concerning the gospel? And alam naman po natin, Mr. Velasquez, na itong 70 Adventist, resulta po ito sa pagkapalpak ni William Miller eh. So kaya nga, itong iglesia pong ito, itong sekta pong ito na 70 Adventist, resulta sa palpak na prophecy ni William Miller. Yan po yung sinabi ng kasaysayan eh. Yun, di ba? So, itong 70 Adventist, sulpot lang po ito. Hindi po ito yung napuntahan o hindi po ito yung mga tao na naabutan ng magandang balita. Bakit po? Kasi invented by the Americans eh. Yung mga Amerikano before Ellen G. White, nandiyan na po yung pananampalatayang Katolika. Sir Eric Bacos, good evening, sir. Sir Ignacio Warren Velasquez nga mosulod diri sa live ni Sir RJ, paandama siya sa mga stand. Na pwede rin po. Sige po, papasukin po natin kung gusto po ninyo. Ano lang po tayo? Gagawa lang po tayo ng healthy discussion. Mama Annabel Braga Bregoli from Manolo Portage, good evening po sa inyo. Sir Ray Quinto from Cebu, good evening po. Okay, i-click lang po yan ninyo mga sir. Sa gusto pong tinatawag na pumasok, pero pagdating po ng 45 6:45 pag wala pong papasok, so ibig sabihin ay talagang wala pong mga hindi Katoliko na may interest to counter our argument. Yan po mga sir at saka mga ma'am. Okay, yun announcement po muna mga sir, baka this coming first week of February baka mag-conduct po tayo ng LCA pre-membership seminar. So gusto pong maging kasama po namin, pwede na po kayong sumali po dyan. And ongoing din po yung natin eh. Bali next week, next Friday pa po yung session po namin about the advanced ecclesiology, mga sir, mga ma'am. Okay, so yan po. Sige, pasok po kayo, i-click lang po ninyo yan, mga sir, mga ma'am. Actually, hindi po pwedeng magagamiting alibay po yung na hindi kasali yung Amerika. Alibay po yan eh. Wala po akong sinabi na hindi kasali yung Amerika. Ang point ko po dito, wala pong otoridad si Ellen G. White na mga Amerikana to establish sect. Yan po yung point po natin dito. And kung ipipilit po ninyo na Kristo po kayo, dapat mag-i-establish po ninyo yung facts. Yung proof na si Ellen G. White ay merong connection doon sa mga apostol. Pero wala eh. Wala pong connection. Classmate po kasi si Ellen G. White at saka si Charles Taze Russell. So tingnan nyo, di ba? Hindi rin po sa nagkakaintindihan. Nagtatagpo sila ng mga sarili-sarili po ng mga sekta.
Sir Jardy Tabasa, sir, good evening po sa inyo at sa inyong pong pamilya. Daghan ang makamata nga Katoliko sa 2025 tungkol sa imong mga live. Dili makita nga gamay ra kaayo ang musupak sa mga sulpot kay dili jud sila katindog sa ilang oposisyon sa kamatuuran. Actually kung talagang nasa katotohanan po sa Sir Jardy, talagang titindigan po nila ito. Kapag hindi po titindigan, ibig sabihin wala po silang capacity to stand their faith publicly. Ibig sabihin po dyan, hindi po nila pinagmamalaki yung pananampalataya po nila. Labot ba si Ellen G. White? Ihatag ang evidence lagi. Ay, hindi po. Wala po, hindi po labot. Hindi po kasali. Hindi po kasali si Ellen G. White. Ang layo-layo po sa katotohanan. Kung isasali po natin si tinatawag na Ellen G. White sa kay Kristo. Ang layo-layo po sa katotohanan. Ang layo-layo po. Yung mga sinasabi po nilang, kami ay bayan ng Panginoong Diyos kasi sinusunod namin yung batas. Sino implementor? Kung sinusunod yung batas, good. Ang question, sino ang implementor na doon kayo nagiging subject? Wala eh. Wala sa Biblia yun. Na ang Seventh Adventist, one of the implementers of the law of God, wala sa Biblia yun. Wala sa Biblia. Next week, ang Nazareno o Senior Santo Niño na sad ang atakiyon. Naghahanda na po tayo si Ray Ramos Jr. ng mga contents po sa panahon na yan. And sana, bibigyan po tayo ng grasya ng Panginoong Diyos na makapunta po tayo sa Sinulog. Para at least gusto ko po kasi tulungan yung tulungan yung mga Defensor Katoliko doon kasi ang dami-dami po mga sulpot na maglipa na sa panahon na yan. So magdadala po tayo ng sound system and at the same time, ayun, hahabulin po natin yung mga sulpot na si Bisaya pa magsamok-samok sa panahon sa Sinulog. Di ba Sir Ingon si Jesus nga moabot ang meaning propeta nga nagsangyo sa iyang name? So natuman na, opo, totoo po yan. Totoo po yan. Totoo po yan. At isa na po dyan yung si Ellen G. White. Sir Renski Kakas, good evening po sa inyo. Sir Edmond Omega, yes sir, good evening po. Kinsa ganito si Saint Evodius, ang nindot unta mianhi ka diri San France para maka-preach ka diri. Pohon-pohon Sir Edmond. Pohon-pohon. And kasi gusto ko po kasi na parang lilibutin ko po yung mga municipalities eh. Mag-uumpisa po ako ng Saturday. Then lilibutin ko po 'yan. Sana makaya po ng motorsiklo natin. Lilibutin ko po 'yan from Davao to San Francisco at Davao to Trento, then patungo doon San Francisco, Butuan City, then pa Cagayan de Oro. Then sana kung pwede 'yon. Pero wala eh. wala po tayong kakayahan kung baga na siguro baka sa darating po na panahon. Pero gusto ko po. Gusto ko po talaga. And meron po sanang tinatawag na makargahan ng sound system po natin. Yan po. Kay Saint Evodius, Sir Edmond Omega, yan po yung pinakaunang obispo after Saint Peter doon sa Antioquia. At siya po yung pinakaunang Kristiyanong obispo na nagbigay ng pangalan na Kristiyano sa Antioquia. Yan po, Sir Edmond Omega. Okay, dibati mong Bacalaris, asa na, sabihan mo si Mr. Bacalaris. Tinanggap po na po yung hamon po niya na hindi lang po, sabi niya 1 hour, sa akin hindi. Dapat 4 hours. Sabihan po sabihan niyo si Mr. Bacalaris. Sir Jonard Alia, yes sir, good evening po. Sa Manila sir, wala kay schedule diri pohon sir, pohon. Nakaabot ko diya pohon sir. Gusto mo gud nato unta ba kanang tawag anang magbaylan ba no? Ya Tagalugar mag preach pagkaman sakay na pod, pagkaman butang na pod, preach na pod, pagkaman abanti na pod, ana ba? Muna ako ang gusto, pero sige lang. Basig possible this month. Possible this month. Una sana ako Mindanao, then after on that Visayas, after on that then Luzon. Baka. Yan. Okay, yan dili na mo maglisod og pugong sa mga sekta Sir RJ kay naay mga SWAT na gideploy palibot sa Basilica.
Buing. At SDA, balaan ba sila o bulaan? Bulaan po. Mga butbuto man, mga bakakon. Sir Cesar. Okay, Sir Ruel, Andy Cotejo, Leco, Sir Andy. Ya. Okay, pinadayag 14-12. Ikaw mo dahil na. Basahan doon ninyo ang uno, anak. O man nakahilabot ng mga babae. 1-1-5-6. O man nakahilabot ng mga babae. Yan yung mga pastoy, ampay magbabae. Ay, nalang. Bro, Jason, good evening. Nihinaot unta, sir, masuruyan nimo si Maninoy, Noel. Puhon. Siguro baka karong bulan na. Muandar ni ako ang tawag kinikuan na makatigom-tigom lang ko gamay. Largahan ko na. Mulampas ko og tawag ng tagom, abot og Trintog, Tindog, yaw-yaw. Bisag mga 30 minutes. Pagka man dagan na pod, abot San Franz, yaw-yaw na pod. Pagka man abot Butuan, yaw-yaw na pod. Hangtod nga maabot ko og tawag ining hinguog, napabalik Butuan. Yan. Muna ako ang tawag ining buhaton na bro Jason. And I will try my best to contact Sir Noel Lapaisones. Sir ng SDA, basta maipit sa True Church, dagan sa Adlong Ipapahulay, o maipit sa Adlong Ipapahulay, dagan sa Ributo. Actually, wala po silang talagang tatakbuhan if in case na tayo po yung kay kwento po nila. Wala po silang tatakbuhan. Ganyan po yung gagawin po nila. Isa sa pinakainam na business ngayon is mag-aral ka na magpastoy, tapos magtayo ka ng simbahan din, dahan-dahan kaya gani. Totoo po yan si Raymond Muntong. Okay, yun, sulpot. Kisa nagsulti, Mr. Velasquez. Pastoy ba kalaras, yung chismis? Sana dito rin po sa Manolo Fortis. Yes, ma'am. Dadaan po ako dyan. Ano po tayo? Dadaan po ako dyan sa Manolo Fortis. Sir Jonard, naanan si Padre Ferrer. Ay, pagkanindot. Nindot ka namin si Padre Ferrer, Sir Jonard. Gilibi ko na. Saludo ko na sa ilabin na ka ng historical background concerning sa faith. Grabe. Hindutan, no? Na nasa OLVC. Okay, opo, biblical po yan lahat. Lahat po ng mga ginagamit yung mga sakramentas, biblical po yan, Mr. Alinton. Pero hindi kayo nakakaintindi po dyan kasi ang nalalaman lang po ninyo, si Manalo lang. Okay, Sir John Ebi, wala pa po. Wala pa po, sir. Sir Edmond Omega na may mga born again din magmotor na ay speaker nila kadabuntag. John Magwali, bro. Mayo unta maatbangan nimo. Asa kidapit ni Sir Edmond? Imo ha? Kay St. Linus ang Santo Papa Katoliko kay kung sulpot ng RCC dili unta tinuod. Yes sir, tinuod po yan. Sir Bendon yes sir, good evening po kay mga SDA sa Biblia ang last prophet lalaki man to St. John. Kinsa man nag-ingon inyong last prophet babae? Napa na isa Sir Benny. Napa na isa, napa ni anghel ug napa ni appointed son of God. Ay na lang. Kay Sir, unta at kas matalam late sir adto plaza bahangyo lang kas mayor buutan bitaw mayor adto pohon. Bisayas naman gud na. Sir Junicio Fornes pohon makaabot ko na sa Bisayas pohon. San Franz sige po. Actually gusto na ko eh. Sa una man god nakaabot og San Franz sa una katong maglibot ko sa mga branches sa nagtrabaho pa ko. Maglibot ko, mag-inspection na kaabot ko din na pero sa religious wala pa, dili pag yung ingon kuan. Gusto na ko nga every lugar magtindog niya, magyaw-yaw ba ana. Ora, wala tong pagkaman kung naay mangutan na good, kung wala di mahimo. Di masala ganahan. Okay, yan ibig sabihin sa demonyo ako. Okay, gani sa Raymond. Nindot jud kayo mo homily si Father Ferrer sir, ganahan kayo kumaminaw daghan pod. Iya, tinuod na. Actually, tatlo yung target po niya Sir Jonard Alia. Tatlo yung target po niya, yung cognitive po natin, yung moral po natin at the same time yung worship. Tatlo po yung target po niya. Basta sa sermon po yan. Okay, mahimot lang ko sa SDA sir ba, mamugos yun sila itinuod na Kristiyano nga ang kamaturan, sundog-sundog ra sila sa mga Hudyo. Iya, tinuod na niya, mga but-buton, maguna sila. Mga but-buton na sila. Okay, then saan ka makakabasa sa Biblia, Mr. Clinton? Yung pagpupunas ay tanda yan ng pagsamba. Mr. Clinton, anong talata yan sa Biblia? Okay, daghang traditional faithful diya sa Manolo. Mao ba? Pod Sir Paria ba si FD Sir nga niabot na sila sa Matalom, service na ko Sir. Pohon.
Sir John Mendoza, good evening po from Aliana. Yeah, good evening po sir, especially kay VJ and Aliana Mitch Mendoza. Good evening po sa buong pamilya po ninyo at sa inyong pong pamilya. Sir, ano po ba ibig sabihin ng sedivacantism? Yung nature or teaching na sedivacantism, yung mga Santo Papa nga sa ngayon na panahon ay hindi po totoo Santo Papa. Ang totoong Santo Papa ay huminto na po after kay Pope Pius XII. Pope John III until now, wala po. Hindi po yung totoong Santo Papa. Yan po yung paniniwala po nila. Okay, so yan. I think parang wala na po pumapasok mga sir at saka mga mami. Nag-post na po ako ng tinatawag na link. Pero ayun. Pero yun, actually, binabudget ko po itong StreamYard po natin kasi expire na po eh. Pero sana next week or next week makapag-ipon po tayo. Ma-revive natin ulit ito. Mayo imong tira sa mga sulpot bro kay uluhon jud nimo. Bakit po si Sir Edmond nganong uluhon mo gud nato kay tigpatay mo gud nagkalag di na pwede nimo inday-indayon. Ato nang uluhon na yun kay tigpatay gud kalag. Daghang kalag mga matay kung atuwa silang pasagdan. Balag inom ko nilang awak og respeto basta ang pinaka-importante ato silang gipugnan nga di sila makapatay og kalag sa mga inosenteng Katoliko. Okay, kaya gani Sir Andy. So I think wala na pong papasok. So good evening sa 80 viewers po natin. Maraming salamat po sa always po ninyong papanood sa program po natin. So ano po tayo? Break muna po. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, the TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid po mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance. Sir Raymond Montong, magkano pala yung StreamYard 27 monthly? 2,700. Sir Adrian, saan ka pagpahumok sa ulo sa mga SDN no nga perti man gyud nakagahi? Actually wala po silang grasya ng pananampalataya Sir Misael Kisay. Kaya nga po talagang matigas po sila. Pero kung siguro meron po silang intention to acquire or to have the truth, so ang mahitabuan na posible nga tagal sila grasya pero dili pa sa karon. Sir Ruel Arangco, sa lahat sa nagtasunod. Yes sir, good evening po sa inyo. Observe ko lang sir, ba't mas marami ang mag-celebrate during New Year kaysa Christmas? Actually, na-secularized po kasi yan Sir Ruel eh. Na sana dapat ang ating celebration dapat ang pinaka-sentro po natin is yung Christmas. Okay, Sir Edmond, dahadlok na sila ni mo bro kay sakto jud mo lagi. Tikulata. Grabe bro Sir Ray. Okay, Sir. Sir, bakit ngayon si Manalo matalo tuloy matalo tuloy pa rin ang paniwala. Actually, kahit na ano po yung gagawin natin pag experience sa kanila, hindi po. Hindi maniniwala. Bakit? Kasi binulag po sa ng hari ang salibutang ito eh. Yes po, Sir Kael Doong. Yes po, good evening po from Taguig and Happy New Year po sa inyo and Merry Christmas. Sir Tommy Timada, good evening po. Sir Paul Jacob, yes sir, good evening. Insan, good evening from Quezon Province. Sir Ray Agoy, wala pa jud nagkadutlan ang ugaw toy iyaman na siyawa mo ko lagi. Ma'am Lily Maalam, good evening po ma'am and Merry Christmas po and Happy New Year. Good evening po sa inyo again. Okay, so I think parang wala na pong papasok. So, sana subaybayan nyo po yung mga videos na i-upload po natin. And every 1 p.m. so mag-upload po tayo or magla-live po tayo gamit po yung YouTube channel natin mga sir at saka mga ma'am. Yes, Sir Edmond. Meron pa rin po, Sir Edmond. Actually, ngayon, ang dami-dami po namin mga back jobs eh. Kasi meron pong mga
return to sender, and bago lang po natin kinuha ulit yung sending of books. So ako na po yung magsasend. Ngayon, nagpa-finalize pa po kami sa mga names na magre-resend po kami. Yan po. I-contact niyo po ako, Sir Edmond. Sir Henry Tony, good evening po. Sir Pastor Taala, good evening. Kailangan matitigas ang mga SDA para doon sa impyerno hindi na sila tatablan. Kaya gani. Okay, so inimpisan po natin ang program po natin sa pamamagitan po ng dasal. Tatapusin po natin ang programang ito sa pamamagitan din po ng dasal. In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all who do not have recourse to the special dimensions and all those recommended to thee. Amen. Eternal rest grant to them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Sa pangalan po na bang pera sa ng TV Apolia.Argumento na pinungunahan po nila Catholic Apology International, sa mga kasamaan ko po sa LCA at sa lahat po ng mga Katolikong sumusubaybay, tumutulong at sumusuporta sa programa pong ito po niyo lingkod at kapatid sa Pananampalatayang Katolika, Sir R.J. Seno. Pansamantala magpapaalam po sa magsasabing Ecclesiam Servire et Fidem Catholicam Defendere. Magandang gabi po siyang lahat. Ave Maria, Viva Cristo Rey.